So today's video, isi-share ko sa inyo ang fix my own bicycle challenge. Kasi unang-una, yung bicycle ko, meron siyang lock. Ngayon, nawala siya. Kasi lagi kong nakakalimutan kung saan ko nilagay yung susi. Finally na wala talaga yung susi. So, I have to break the lock. So, it's a challenge kasi one of the challenge here sa Japan is you have to do it by your own. Sa Pilipinas, kung saan ako galing, ang mga gawain ito ay pang lalaki, so hindi ko masyadong laging ginagawa at hindi kami masyadong nagbabay. So, samahan niyo ako. Let's check. Okay? Kung ano ang hitsura ng lock bago ko siya sinira. Okay? So, ganito talaga siya. Saglit ha, papagigil sa inyo. Talaga siya dapat nakalock. Pero yung sa akin kasi, nawala ang susi. Dapat dito ang susi. But in my case, I lost my key. So, with the help of my friend kanina, tinanggal namin to. So, I'm so thankful for my friend Mimi. She helped me how to break this one. So, ang problema, wala na akong susi. I don't have key anymore if I park my bicycle somewhere. So, what I did, manual lock. So, ilalagay ko to sa gulong para ito na kumbaga yung lock niya. Hindi na yung built-in. Okay? So, ngayon, first time ko maglagay ng manual lock. So, hindi ko talaga alam. So, paano to? So, siguro ilalagay ko siya sa lahat 0. Tapos, i-open. Tingnan natin. Basahin ko muna yung manual siguro. Pero nakakanji. Oh, may picture naman. Ilagay daw siya lahat sa 0. Tapos, hilain. Okay? Subukan ko. Saglit. Follow lang natin yung nakalagay dito. Ilagay siya sa 0. So, meron pala siya ito. Halatandaan. So, ilagay ko sa 0. Okay? Tada! So, na-open na siya. Ilalagay. Ito na siya ngayon. Alisan natin to. Sorry baby, bye. Bicycle. Wala ka ng sarili mong lock. So ito na. So sa 0 siya, mahihila yan. So I have to think of password on how could I lock it by itself. Saglit. Balik ko muna. Ang hirap mag-video ng sa sarili. Na walang nag-take video. Saglit ha. Ipasok ko lang. So, yan na siya. Hindi na siya ma-move. So, kahit wala siyang sariling lock, it cannot be stolen anymore. Because this one, it won't run by itself when someone drives it. So, it works out. So I have to now think of a password, because if it's all in 0, it will still be opened by anybody if they want to open it up. So I have to think the password. Just wait a moment. Okay? Kung paano mag-set. So number 1 pala dito, sabi niya, release the lock and turn the setting knob in the direction of the arrow. So ginawa ko na to kanina. Second, magsiset ako ng 3-digit password. Tapos, i-return po ang setting to its original positions. Tingnan natin ha kung mag-work ba o baka mawali. Baka malak ito. Ito na naman sisirain ko. Naku, my goodness. Sariling sikap talaga dito sa Japan, girls. So, yan ang direction. May English pala. How to use. Pambihira kasi. Puro kanji. Saglit ha. Gagawin ko talaga yan. Sana hindi mawalay, guys. Tulungan nyo ako. Sana hindi mawalay talaga. Girl, parang walay talaga siya. Hindi ko alam.
Kasi pag ibabalik siya sa zero, ma-open pa rin. Ewan ko ba? Bahala si Batman. Yun na lang siguro muna. Natawa ko sa sarili ko. Ba't pa ako maglalak? Kung binibili ko naman ito sa store, merong initial password, alam nila, ma-open pa rin. Bahala na. Yun, ganito lang ang buhay as surviving foreigner. Yung sarili ka lang, wala kang inaasahan. Kasi busy lahat eh. Kailangan matuto ka sa lahat ng bagay. Sa mga sinong may mga tips dyan na pwede i-suggest paano ba magawa ng set ng lock doon dito sa ganitong klaseng lock? Say, comment down below. Ito. Turuan nyo ako, okay? Comment lang kayo dyan kung paano mag-set ng lock na sarili kong password. Okay, thank you guys! Yes guys, syempre hindi lang natin i-fix yung lock niya. I-check ko rin yung gulong kung meron pa bang air. Kasi everyday, ginagamit ko siya papunta sa bus station. So, kailangan ko siyang dagdagan ng hangin. Okay? Sige, panoorin nyo. Papump natin lagyan natin ng hangin yung niya, gulong. Okay? Natin yung paglalagay ng hangin sa gulong ng bicycle. Sige, siya ganong empty sa air. So, hindi siya gaanong ka-empty ng air. So, madali lang siya. Yun mga bagay na natutunan ko dito nung dumating sa Japan. Kasi sa Pilipinas, iba talagang buhay doon. Medyo madali siya. At maraming tutulong sa'yo as to mga ganito, physical work. Okay? So, sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe po kayo kasi I'm going to share as much as I can how I survive here
how I do things here as foreigner. At saka trying to share to you culture here and how to survive here compared to my country where I've been. Okay, thank you guys. So thank you guys for watching. If you haven't subscribed my channel, subscribe po kayo kasi marami pang mga videong i-share ko sa inyo. Mga walay na bagay. Hirap foreigner eh. Thank you guys. See you on my next video. Bye bye.